Napanood mo ba yun? Napanood mo ba yung mabilis na pag-arangkada ng isang sasakyan na bumangga sa isang truck? Napanood mo ba yun? Kinilabutan ako kapag naaalala ko yung nangyaring yun. Nakakalungkot po no, na merong mga buhay na nawala ng dahil sa aksidenteng yun. Pero syempre, minsan iniisip din natin kung nag-ingat itong mga taong to at kung hindi sila masyadong mabilis sa kakalsadahan, sa pagmamaneho sa kakalsadahan, malamang okay pa sila ngayon. Kaya ikaw kabisyo na nakikinig ngayon na nakahawak mismo sa manibela, tandaan mo, ang buhay, isa lang yan. Kaya habang maaga pa, pwede mo na itong balik kay Lord. Agad-agad, ibalik mo na kung gusto mo. Charot lang, Widarot. Siyempre, habang maaga pa at nare-realize natin kung ano at kung gaano kahalaga ang buhay, pahalagahan natin ito. Huwag tayong gagawa ng mga bagay na alam natin na very irresponsible or isang desisyon na irresponsable. Ang buhay dapat iniingatan dahil isa itong regalo mula sa may kapal. Kaya sa mga kabisyo natin out there, na mga nagmamaneho, may hawak ng manibela, minsan humahawak ng kambyo, hindi yung mismong driver, kundi yung pasahero, ibang kambyo pala ang hawak. Charot, Widarot. Dapat kidding aside, kabisyo, kailangan mag-focus tayo sa daan, mag-focus tayo sa pagmamaneho, tingnan maigi ang kapaligiran at higit sa lahat, huwag nagmamadali. Kasi kapag nagmamadali, mas nagkakamali. Ako personal experience, kabisyo, kapag distracted ako sa driving, dun ako mas nilalapitan ng aksidente. And I am not proud na marami na pong nangyari sa akin in the past. Tara, ang dami nang nangyari sa akin. I mean, ang dami na nangyaring aksidente, car accident sa akin in the past. And dahil ito sa pride, dahil lang ito sa ego, dahil gusto mo, feeling mo, kaya mong gawin lahat. Yan ang napapala. Kaya kung ako sa'yo, kabisyo, pag nagmamaneho ka, tanggalin mo ang pride/ego or kung po pwede, ibaba mo yan. Sabi nga nila, ang pride ay parang panty. Walang mangyayari kung hindi mo ibababa. Charot, Widarot. Pero yan, pride. Yan ang culprit talaga kung bakit tayo napupunta sa mga bagay na ayaw naman natin mangyari sa buhay natin. So, kabisyo, lower your pride, lower your ego so that mas safe, mas secured, mas protected ka in life. Naks naman, unang adlib pa lang meron ng ganung tirada ang Raqi Terra. Ganun talaga. Para feel ko ang bait-bait ko ngayon ng fresh ko. Wow! Ay nako. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama. Ngayong Tuesday na itetsywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Tuesday, syempre isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo ay ibibigay ko na po ang patikan ng DJ Raqi's Secret File. Kabit ng best friend ko. Kabit ko rin. OMG. Yung kabit ng best friend ng secret file sender ay kabit din niya. Ang lupit naman ng kabitan. Ano ka? Saksakan? Charot, Widarot. Anyway, abangan niyo po ang
kwentong yan sa aking pagbabalik. Napaka-kontrobersyal. Napaka-init na usapin. Kasama niyo pa rin si DJ Raqi. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Raqi's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files.